Kining atong ebanghelyo na ani siya'y daghan na mga gisulti na pagtulunan. Usalas pagtulunan na makuha nato dinhi kaning kaimportante na kauban ta kanunay ni Jesus. Unay pinaka-importante kay nga naman matud pa ni Jesus magsubok bagod ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhonon. Sa may gusto ninyo nga klases kinabuhi kanang daghang kasubanan o pulos kalipay. Wa ingay taong tarong o kabuot nga moingon ka nang akong kinabuhi padal ka nang yung masulupon. Wa bay anong ni trabaho mo din ni Doros be? O ngano man sa ning mga kani silang mga tagiyas Doros group ngano man sa ning nagtukod sila ni wa gyud may tukod na pero kay taro masubo gyud. Wow, ang gahimong ta ni nindot yung clubhouse tukod na pero para sakita gyud gantos gyud mayo. Tama lang yan na mong earcon para gantos gyud mayo gyud. Wow. Tukod pataanan sana uwan. O tekto na. Ang tukod pataanan para ta magantos. Aron ta malipay. Napay gold course ana. Ano man para ta malipay o ang mga tao malipay. Yang anong pare mo? Para malipay. Isa ko tayo magpare anong mag-uol. Yan yung kagapare. Kaya ninyo. Ayan. Ano nagninyo mo saan mo? Huwag yung mingon. Mga sawa ko ani pa din. Mamana ko ani kay aron ko mag-uol. Wag. Buang ka. Bisa kali ka nang namuyab. Ang namuyab ang kaana. Lipay ako. Sa buang mo na ba na? Sa ninyo. Ninyo, buang mo. Pero parang ako, he is my dream boy. Wala, mag-uol mo diya. Basta lipay ko. Ano ba? So, basic need gina nato ang kalipay. Inherent to our being. Ang kanang the need to be happy. It is part of our being alive. Happiness. Muna si Kristo nakita na ni-offer siya, kuyog lang muna ko. Basta kuyog tawa, ang yo'y kasakit. Bigyan mo magsubo. Nawa ng mga taong suod kay Ginoo. Naba ko'y masulubon og now? Nawa, bawa mo mo ba? Kaya ba man mo makita? Pagwa sa gitingan ni suod sa Ginoo. Matod pa ni Kristo sa John chapter 15, ingon siya, I am the vine, you are the branches. Kung magpabilin ang sanga sa punuan, di ginamalaw sa iyang dahon o magsigi gina siya pamunga. Pero kung ang sanga mabuwag sa punuan, malaya. Kanya, pamunito na lang na o isugnod sa kayo. Pasabot, kung magpabilin taniha ni Jesus, permitang fruitful, perming happy. Niya ang happiness na tinuod, magikana sa atong fruitfulness. Kung ang imong kinabuhi fruitful, mabungahon, lipay sa ka. Pero imo ganing kinabuhi fruitless, kana bang wagi kalampusan, why achievements kinabuhi, bisan sa imong ginagmay o dinagkong plano, pirmi kang bangsa, uga kay gagnaw. No? Ako sa putara, ano din ang ka-fruitful? Di buwag na kas Ginoo. Yeah, tistingigling inay mong tupad. Awa ko nung naong sa manuga o fruitful. Kaya na ano, dagang kayo na tao, nung mula lang fruitful, pero uga na iginaw. Oo na siya. O niya, how to be fruitful. Matod pa, dali sa unang pagbasa, nagmahay man to mga Israelita, ingon sila, o sa may kapuslanan, sige migampo, sige migpuasa, na di man ka maminaw, di man ka mutubag na mo. Mahay sila ba? Wala ni kapuslanan pag binuutan, di man ka mutubag. Imo ra maging baliwa. Tubag sa din Ginoo. Maulay na puasa ninyo, maulay na ampo ninyo. Ngay kuman yung puasa, kuman yung ampo, mangulata lang yapon mo, mudaog-daog lang yapon mo, ibaliwa lang yapon ninyo ang mga nanginahanglan. Maulay na pag-ampo, maulay pagpuasa akong ikinahanglan. Mao na inyong pag-ampo, mao na inyong puasa, di yun tamo tubagon. Wala, tamo din magsiging pangasaba.
mura solusyon. Tigil mo tobacco, sige mo. Munang wag gitaw nga magsigig pangasaba nga happy ug naon. No? Pangita mong tao, sige lang kasuko. Ano sige lang pangitag sayop siyang isig katao ba? Tanawang naon. Luoy kay naon. Tigil ka mo smile. Yang kanto sa gikasabaan, nga nagsigi sa reklamo, labi na siyang kasing-kasing, sige sa panunglo, may mamatay ka ng mamatay ka ng COVID ka. Ang iya sa naon, matakdan mo to, uga po kay naon. No? Pero kanang tao nga kasabaan, niya magsige ra jud ingon, Lord, salamat, ikaw kini nakikistorya na ko karon. Imo jud ko gitudluhan unsay angay buhaton. Kat mas Spider-Man ako. Yan. Imo jud ko gitudluhan unsay angay buhaton, Lord. Dito sa style na kay sakit-sakit. Oy, smiling kay ka. Magsigil kang smile, lakaw niyan. Ya kusmod kisag daw, kay suko kay sa nimo. Musmile ra jud ka. Salamat Lord ha. Ikaw na balik-balik niya Lord. Pagkahapon nga nasa ibalik ko. Wala niya nasa sa Lord ay. Tulungan sa grupo ni Lord. Saman sa kang mayo. Lipay kang naway. Kada nimong kita niya, basta lagi murag yung Ginoo oy. Anya. Naan ninyo din ngayon na nag-atensyon. Na? Nagatakol na mo. Kana sa kasi kasaba ni mo, may buong sa ka. May buong na siya, ano man. Tungod kay, kuha naman. Sana ganing, makakita naman siya ni mo, hindi siya magulanon. Kaya kung di ka magulanon na magtrabaho, mahimo makang effective kayo. So imo tong matuman ang tanan niya mga standards, masubraan pag-jutay. Sige na nag-diet mo, ikso na ng dool ni mo, mag-smile na. Pa na maputanan ni mo, sahon na ako, dahil sahon. Ibog ko niya kung kuhan na yan. Ikan siya matulog, nani na siya sir. Kuwang naging mo, kay birthday ni mong yawa, diya siya kasama. Pero kay Ginoo, butang hira ko na Ginoo siya na, ma'am, dito tayo mong kuhan. No. Lihat ako sa langbang sa una na hindi stricto kaya nang mo dito nga ka na officer ba. At lukay ko balansi kaya tig-balansi man ko. Kagabi so abutan ko alas 10, alas 11 gabi, hindi ko mabalansi. Yan din, sudlan ko nila, uyog sila sa ang manager, alas 10 na sa gabi, gaming ito lang, kanang Friday night pa. Makububog na sila. Doon sila sa labisan ako. Wala pa kang bumat. Ako, palagi sir, so, diferensya sa kanan. Huwag ako mabalansi. Sige po, pangintag-asa ng diferensya sa bubuasan ni mo eh. Kasi nagulong rasa. Iyan itong ingnan niyan ko. Ikaw so na, imo man na yung trabaho so na. Ako siya layo na kayo ng alasay. So, man ako. Sa taguguan, yung paghimong sistema. Ang kapalagi sa bugo kay kayo. Lakaw na sila ito. Hasta maaga sa kumuluha. Mupay ako na lang usas branch. Kaya pwede na madaghan ng multo dito. Bang, hindi mo kinastanan ng Islam. Huwag pag-isla ka pamutanan, nakakauna ba ko? Huwag pag-isla ka pamutanan, napag ako ikapliti, hindi uli. Ang ilan ng gitanawa ko na balansi. Ngalan pa kong buko. Ang inong tinawag mo sa yung buko. Muna pag-aignon ba? Sir, don't mention the obvious. Kailangan mo bang sabihin, bigkasin. Ibawa naman yung alas 10 na rin po mabalansin. Kaya namoy kabuha mo sa ng mga tailors, siyang luto kabuha mong tailor na diya sa page niya o sa pick-up tailor din ako, tanan. Niya, manual man to. Na may mga tailors nga hasulang pamingtan diferensya. Diferensya sila kung pananitan 1 peso. Overage. Kung mabalansin ko, 1 peso. Mabalansin na. Piso na bitaw na. Ini-reconcile na kung aning napo ka Taylor Blatters. Manualon ko na na-complete mo na. Kung gawas man itong diferensya piso, ako'y mangita. Ako itong kabkabon ang matag sa kablatin. Mura kong nangitag dagong di ataliwa sa kapugnan. Huwag mo ito'y makalangay na ako. Huwag ito'y makalangay. Bugo ko.
Atong, sige lang yung pailog, hila ko, sige Lord, tabang nila yung ko. Atong, nadangtad ko mga tulog katuig atong trabaho, purti na gina kong mastira mangitag diferensya. Hasta kung mga bookkeepers, ma-diferensya sila, kana mga audit, ako mo'y troubleshooter na. Karon kaya napari yung ko. Ang gantong nagsigig saway-saway na ako nung turango, pero naaman siya anak na purting sa salbahisa. Wakaw mag-eskwela, pwede ganyan problema. Retired naman siya. Tawag siya na ako, Padre, nung pa ka na ako, boss, ikaw din. Alin bahay din, punta na ni. At yung mga ako, hilak na siya dito, sao na kumana pa rin ako. Sa mga bukas niya. Kaya mo, ano yung pamamaw ko? Mapagay na may pasulbaron siya bukas. Sinanga na, siya kabuhat, ako pasulbaron. Ako na sa katambang-tambang niya, hindi namin siya boss. Karon birthday niya, hindi pa ginagawang tambang yun. Gabi na yun. Nahihitin ko na siya. Nag-depression naman siya ito. Nakuda, ako sila ito. Nagayawan ko pakapakantibol bubog sa ginagawa. Ang labdagan kita sa Ginoo. Magawa sa mga kuwan, kanang mga gitawag na ito, paggrasyas Ginoo nga makawagtang sa atong kasubukan. Bisan kong torturon ta, sama nilang Pedro Calungsod, lang Lorenzo Ruiz. Paano man na si Lorenzo Ruiz, sadyan gitorture siya, na nabiyak pagin siya siyang pamilya, gitorture pagin siya to death, paano man na nakaako pa man siya sulti, nga bisan tagaan pa kung 1,000 ka kinabuhi, balik-balik ko na ko sa paghalad sa Ginoo niining pagihan. Nano musugot man siya torture o 1,000 times? Tungod kay nakakita siya kalipay dito sa iyang sufferings. O nga nakakita siya kalipay dito, kuyog niya Ginoo. Istingi ikuyog ang Ginoo sa pag-atubang sa imong banang ng habit. Malipayon kaya. Maglipo ko ka, anong malipayon kaya kakita ni mo sa imong banang nagkuyog ko kang kabit? Huwag mo kasuwayan na. Suwayin. Pero ikuyog ang Ginoo. Daghang ginikanan na stress sa mga anak, labi ng mga anak karon na buang yan na ng cellphone, kanang na ang internet, buang na kaya di nahapit ka mamutagan sa palibot, tuwarte ng kapulana, so pakiro pag-ibista na. Mayroon ba kayong rason? Mayroon kayo mga bata karon, mayroon kayo mga rason. Di pa kung hapit kayo mo pamulato, pero mayroon kayo rason. Kaya makalagot pa na. Pero ikuyog ang Ginoo, sa pagkatimanan na, sa pagdila na imong anak, kaya padaan ang imong una. Ang Ginoo mo'y dada. Malipay ka magtanaw eh. Sa takula na eh. Siguro di puno ang dada. Pero, tinan mo, ginigana. O, saan na dinisin yung trabaho? Magiging mga video di mo mauyunan. Lingi-lingi, alam ko ni kanina na nambol sa dinin. Di pa magiging ang tanan. Kanin, arang-arang na sila tingaling mga kabuot. Pero naidaghan din hindi mo mauyunan ay. Namagin nga di ka relax. Kung nga sa doli mo, no? Pero ikuyog ang Ginoo, idola na niya, o modool ka niya, magkikistorya ka niya, ikuyog ang Ginoo. Asos, munindot ng nao nga na eh. Ito, hindi mo ito ulit. Nung kasulay. Dili sa itong parokya, nagkatakan nyo ko yan na sugatan sa mga yawan o masiyawan mo ang panako. Pero, mawala daw nyo ko, Lord, parokya mo kini, mao ni ang among relasyon karon. Saan man din ako sila pagduol, saan sa din ako sila paghandol, muduol din ako. At ituluan sa Ginoo. So, pumala na eh. Smiley rin na. Sa komisyon ng Lord, sa kung sa'yo kami mo, nihatag. Basta di ko tawag kasa. Hatag bitaw tanan. Karoon lagi kusugan ng mga Minoy. Pwede. Matay ka. Dewas ko ng anak. Salamat, Ginoo. Salamat. Lipayon na kayo ba? Naroon na. Basta kuyog ang Ginoo. Kaya wala kayo magsubok. Basta kuyog ang Ginoo. Nagkaroon sa unang pagkuyog na ito sa Ginoo. Matod pa sa tubag na ito sa Salmo, usa ka mahinulsulon o mapaubsanon nga kasing-kasing o Diyos, dili mo tamayon o dili mo isalikway. Kinahanglan maghinulsul ta sa atong sala o mapaubsanon sa pagdawat na dili tatakos higugmaon
Dili tatakos taburon, dili sa tatakos sundon. Ato nang angkonon, kay kung kita gyud mo pasunod, sangko ra kita nang nahitabo ni Putin o ni sa nasa Ukraine. Kailan to isuman. Musangko ra kita na. Bradlito magpatahod, Sister P magpatahod sa bukang lapinig ning duha. Nya karon kay sila nagtinahuray man sa makauna malang tahod. Oh, pugot pas ampaw skan ka lagi na. As pilit pas ampaw skan ka. Basta magtinahuray mo, man ta mo pilit man ta, pero magpatahod ka, mabuwag na. Kaya naman mahimo man kang selfish. And yourself cannot be mingled with other selves because they are also selfish. So, sabi mo ito, gubat na, kontista, dinautay na, muna rin itabo yung preno Russia, pagkanindot silang naso, pagka-partnership, pagkadato nila. Pero karon, so wala na yung mga balay, more than millions of people, wala na yung balay na himong homeless, may pangdoros kaya na himong pagkumakuyan. Ako pangandi sa dato sila din. Arang-arang na lang. Pero wala na sila balay ron. Pwede pang patay mga civilians, apit ng mamot 500 ang nakihap. Mga civilians ang namatay, ang sundao, jutay lang, kaya mo, makuligid-ligid ang sundao. Ang civilian natara lang na, apil pang mga bata, ang ila pang mga nindot, kay mga establishments dito, mga parks, wala nga bungkag na, why ayo eh? Di ayo. Ang mga gipang-train ng mga pilot na porting ilniga, pinasilugan, pila ka mong award gipang sabong, kausa, nagipunggit sa missile, bungkag lang tayo. Yan, declare lang, hero-hero. Wala. Di nga na hero. Pinatyanay. Yan, maurang dugua. Maurang dugua ba? Nakaroon sa dini ato, Pilipino, wala siging away ng politika, siging away ng politika, dipindi sa kulo. Hasta kung mga pari ko mismo, apil na. Ang simbahan, nausap ang kulo, simbahan. Saan ka na? May gani, si Jesus, huwag magbakusok. Saan nagbakos Jesus? Usap ng kulo, puti ang talagunan. Usap ng kulo. Kasi si Jesus ko nun, ibutang sa dato niya. Siya mag-ipilit ni Jesus, kaya ito mumubutang sa laing color, evil mo, evil. Grabe nag-aayon mo. Ato bang kuwang sa pagmaubos, kuwang sa pag-inulso, kuwang sa pag-amgo, na musunod lang itas Ginoo. Magpatudlo ta, magpagiya tas Ginoo. Kung nagnaga ni makasupak sa imong gibati, karon din niya ning kuyog nimo, katuwa din ni manguyog. Supak lagi sa mong gibati, ayaw na yung react na Lord, tuloy ko, usahon na malipay ko, aning panuhin na ko. Dawa, di ba, yun yung Ginoo ka na, isuway na ka anak. Nga, ulahan ka ng isuway, o mahigugma sa nagsuway nimo. Ay, nagabot yan siya. Ay, niarap din yung kapalipay na ko, Lord na, naon na yung yawa ka. Pero sabi lang, Lord, kamao naman kung mahigugma ng yawaan eh. O, relax na kayo ka. Iglakaw niya, tanan, biya ng yawa, Lord. Salamat kayo, nabisag yawan mo siya, yun mo dyan siyang gigamit, aron ko malipay. O, di ba? Kanindot na. Kasuhay mo na. O ba? Amo na yung Jesus, inulsol sa muna karoon pa na sa Kwaresma, inulsol sa ta, check up your heart. Holy pa ba? Sacred pa ba? Ang inyong heart? Ang bulahan kayo mong amoy. Devotion sa Sacred Heart. Kaya nindot na ka. O, Ginoong Hesus